Nata Labing Isa Sa simulay, iisa ang wika at magkakapareho ang mga salitang ginagamit ng lahat ng tao sa daigdig. Sa kanilang pagpapalipat-lipat sa silangan, nakarating sila sa isang kapatagan sa Shinar at doon na nanirahan. Nagkaisa silang gumawa ng maraming tisa at lutuin itong mabuti para tubibay tisa ang ginagamit nilang bato at alkitran ang kanilang semento. Ang sabi nila, Halik kayo at magtayo tayo ng isang lunsod na may toring abot sa langit upang maging tanyag tayo at wag nang magkawatak-watak sa daigdig. Bumaba si Yahweh upang tingnan ang lunsod at ang toring itinayo ng mga tao. Sinabi niya, ngayon ay nagkakaisa silang lahat at iisa ang kanilang wika. Pasimula pa lamang ito ng mga binabalak nilang gawin. Hindi magtatagal at gagawin nila ang anumang kanilang bagustuhan. Ang mabuti bumaba tayo at guluhin ang kanilang wika upang hindi sila magkaintindihan at ginawa ni Yahweh na ang mga tao ay magkawatak-watak sa buong daigdig kaya natigil ang pagtatayo ng lungsod Babel ang itinawag nila sa lungsod na iyon sapagkat dooy kinulon ni Yahweh ang wika ng mga tao at mula roon nagkawatak-watak ang mga tao sa buong daigdig dahil sa ginawa ni Yahweh ito ang kasaysayan ng mga lahi na nagmula kay Shem. Dalawang taon makalipas ang baha, si Shem ay nagkaanak ng isang lalaki, si Arfaxad. Si Shem ay sandaang taong gulang na noon. Tabuhay pa siya ng limang daang taon at nagkaroon pa ng ibang mga anak. Nang si Arfaxad ay tatlumput limang taon na, nagkaanak siya ng isang lalaki, si Sheila. Nabuhay pa siya ng apat na raan at tatlong taon at nagkaroon pa ng ibang mga anak. Tatlumpung taon na noon si Sheila nang maging anak niya si Heber. Nabuhay pa siya ng apat na raan at tatlong taon at nagkaroon din ng ibang mga anak. Sa gulang na tatlumput apat na taon, naging anak ni Heber si Peleg. Nabuhay pa siya ng apat na raan at tatlumpung taon at nagkaroon din ng ibang mga anak. Sa gulang na tatlumpung taon, naging anak ni Pedig si Ryu. Nabuhay pa siya ng dalawang daan at siyam na taon at nagkaroon pa ng ibang mga anak. Si Ryu naman ay tatlumput dalawang taon na nang maging anak niya si Serug. Nabuhay pa siya ng dalawandaan at pitong taon at nagkaroon din ng ibang mga anak. Si Serug ay tatlumpung taon nang maging anak niya si Nahor. Nabuhay pa siya ng dalawang daang taon at nagkaroon din ng ibang mga anak. Naging anak naman ni Nahor si Tera nang siya ay dalawang na taon. Nabuhay pa siya nang siyam na taon at nagkaroon din ng iba ang mga anak. Pitumpong taon na si Terra nang magkaanak ng tatlong lalaki, sina Abram, Nahor at Haran. Ito naman ang kasaysayan ng mga anak ni Terra na sina Abram, Nahor at si Haran na Amalilot. Buhay pa si Terra nang mamatay si Haran sa kanyang sariling bayan ng Ur sa Kaldea. Napangasawa ni Abram si Sarai at napangasawa naman ni Nahor si Milka na anak ni Haran na amarin ni Iska. Si Sarai ay hindi magkaanak sapagkat baog siya. Umalis si Tera sa bayan ng Ur, Kaldea, kasama ang kanyang anak na si Abram, ang asawa nitong si Sarai at si Lot na anak ni Haran. Papunta sila sa kanaan, munit ng dumating sa Haran, doon na sila nanirahan. Doon namatay si Tera sa gulang na. Dalawandaan at limang taon.